Ay, may nagano rin pala yung motor sinasakay sa bangka. Mababatli pala. Sasakay yung motor sa bangka. Bubuhati. May bayad. Ayan po. Bali, daan muna ako dito sa ano. Tingnan ko rin dito sa area ng Bula. Yung labasan, papuntang Naga. Papuntang Pili, Naga. Punta ng Maynila to. Itong daanan natin ng Bula. Tingnan natin yung itsura. Dito yung dumadaan yung super lines. Kasi shortcut dito. Tingnan natin yung itsura dito kung anong itsura. Yung pinsala ba? Tingnan natin kung ano yung pinsala dito. Kasi ganun din, uuwi ako. Hindi rin ako makapag-edit kasi lobat na yung ating cellphone. Ayan o, mga tao. Mga nililitas. Kasi alam ko mababaw rin, mababa yung area din dito kasi may mga ilog din dito eh. Malapit na tayo dito sa tulay na malaki, papuntang Bula. Lusot tayo sa una. Mga bakaw. Ito yung tulay daw na matanda na kasi medyo umbok, pakuba. Kubaro ito. Tinatawag yan na tulay na matanda kasi kubaro.
Tuloy pa rin tayo sa biyahe. Dito na ako sa ano, lumagpas na ako ng Panaypuyan. Dito na ako sa tulay na nagdurugtong papunta ng Pili, pupunta ng Sentrong Bula. Ito na yung itsura ngayon. Hindi ko lang alam sa dulo kung makakalusot ba ng papuntang Anayan. Yan. Ito rin yung karugtong galing dun sa tulay ng Santo Domingo. Ayan po. Tingnan natin sa dulo kasi maraming tao, baka di makakalusot. Ay puro tubig din ng baka. Ay mga nagtitinda ng dulo. Tara, ay galin. Rugado. Tara galin. Ayan. Nagbablog. Baru ko sa una. Oo. Saan to sa nga ni ano to? Tingnan natin sa unaan. Hindi makalusot papuntang Pili o Sentrong Bula. Nililikas. Isang pamilya. Ay, may nagano rin pala yung motor sinasakay sa bangka. Mababatli pala. Sasakay yung motor sa bangka. Bubuhat. May bayad. Ulan na. Yan. Yung bayad pala ng motor patawid
500 daw. Yung tao 200. Abot pala yan sa ano, sa Kausip Bula. Kausip Bula. Yung biyahe na yan, libo sigurado yan, libo. Yung income niyan, isang biyahe. Sino sila kaaralin? Yan sa abot sa diya pila ko sa pila ko to. Balik na tayo. Kami mga motor na stranded. Patawid ng Naga, Pili, sentro ng Bula. Nung nagtitinda naman pagkain, kakanin. Grabe. Buong Bicol talaga yung ano, buong Bicol yung nakaranas ng baha. Nangunghuli ng isda. Pabalik na po ako. Grabe yung ano, grabe talaga yung tubig. Akala ko okay lang dito. Dun pala malalim din pala yung tubig rito. Yung iba pala dyan nag-ano, dyan lumikas sa sementeryo. Private cemetery ata to. Ito papuntang labas ng San Fernando. Mas malala daw dyan, San Fernando. Hindi rin makadaan. Ito Panipo yan, papuntang Itangun. Yung pinuntahan namin nung nakaraan, Itangun, Bula. Yan dito rin pala ano, baha rin pala. Dito sana ako dadaan kasi shortcut to. Kaso di ko to kabisado. May tulay dyan. Malay mo yung tulay ay putol. Malalim yan. Wala pati ko nakikita dumaraan. Nababalik na lang siguro ako. Yung aso. Wala man lang dumadaan. Masundan man lang sana natin kung mababaw ba yan o ano, malalim, para makalusot tayo. Antay-antay kung may dumaan. Ararumpuan? Hindi pala na tuloy mo tara kara dinirit pagkara kukuha ng mga ko sa ina. Kaya mo? Di ba kaya jari kami gagos. Luwas kintahan na to, malawag. Lumag. Oo. Ararumpa pala. Hindi pa kaya. Mangluwata. Spirit to. Sige sige, salamat. Ano po? Oo. Balik na lang tayo. Malalim na sabi ni tatay. Salamat kay tatay. Hindi natin pipilitin. Baka masira pa yung ating motor.
tingnan din natin dito sa ano, Barangay Caloocan. Dito ko dati kumukuha ng balot. Ayan na kaagad. Nung nagtayo nagtitinda pa ng balot, dito ako kumukuha. Eh mababang lugar to eh. Malapit to sa lake, karugtong ng Bacolod, Bato. Yung tubig oh. Sigurado yung pinagkukuhanan ko ng ano, ng balot ay lubog din yun. Ayan, malalim talaga. Hindi kaya ito ng motor. Dito po yan sa ano, Barangay Caloocan, sakop ng Nabua.